What's up mga ka-helmet, subukan natin yung lakas at tunog ng Speedone soldier natin mga ka-helmet. Kung hanggang saan pa aabotin yung lakas ng tunog niya at kung gaano kalakas. Tingnan natin, Speedone soldier 6 pawls 32 holes. Ayan po, tingnan natin mga ka-helmet. Subukan na natin mga ka-helmet. Ayan yung sa pagbabagal ang takbo niya. Ganyan ang tunog niya mga ka-helmet. Kapag mabagal ang kanyang tunog pa. Ganyan po kapag mabagal tunog. Kapag malakas, pabilis. Ito, tingnan natin. Medium. Ayan po mga ka-helmet, medium. Medium na takbo, dahan-dahan pa. Hindi mabilis, hindi malakas. Hindi mabilis. Ayan. Ito naman po mga ka-helmet, mga high speed. Pang mabilisan. Ayan po, ulitin natin. High speed ulit. Ayan po mga ka-helmet. Ayan po pag high speed. Ano naman natin mga ka-helmet, slow, may kasamang back pedal. Ayan po, may kasamang back pedal yon. Hindi mabilis, hindi mabagal na takbo. May kasamang back pedal. Ayun po, mga ka-helmet, high speed, may kasamang back pedal naman. Back pedal yan mga ka-helmet, may back pedal yan. May helmet, natapos na po natin yung pag-test ng Speedone soldier kung gaano kalakas yung tunog niya sa 6 pawls. Speedone soldier po yun. Masabi ko maganda rin po yung Speedone soldier at yun nga po, yun yung gamit ko ngayon. Sakto lang yung lakas niya, pero kung tutusin, malakas na rin siya kung ikukumpara talaga sa iba. Yun lang po mga helmet. Ayos, Speedone soldier. Colorblind, yeah.